Okay na yan. All by myself. Let the rain hit. Game na. Pero may na. Pakalaki naman kasi ng headset mo. Nobody knows. All by myself. Asa yung desktop audio nito? Ano ba yung ano dito? Eto. No, okay lang ba? Teka. Ayun na ba yung tunog ng Valorant ito? Okay lang. Okay lang, edit. Ito yung rig. Hold mo, yun yung ulit mo. Tapos ito yung edit. Ba't namutla ka naman? Pero maganda naman yung edit, kaso namutla ka. Hi! Shoutout sa'yo! Cap, shoutout kay Joseph Gonzalez. Thank you sa pag-share. Pa-share ako ng live natin. Kasama natin si Hens. Hi, Flint Aldrin. Pag may top 1 watch, pwede ka na bang mayakap? Sige, try mo. Share ko yung live ko. Hi, Joanne Corteza. Wait lang. Hanap tayo ng ano, ka-5 man. Sino to si Who Killed? Ito si Presto. Invite. Eh, si Frizz kasi. Sino si Wawan Hawkeyes. Carly. Ito si Carly. Mga silver invite natin. Ito, nasa kompi na kasi. Sino si Flakes? Sino yun? Sino yun? Full po ba kayo? Kulang na kami. Kulang kami, 3. Ito. Meron pa tayong 3 slots. Sino si Tuya? Ito si Who Killed Chuchu. Ayan, si Presto. Meron pa umalis. Ay, bakit nasa Teka, ayun ko. sound settings. Teka. Hindi. What? Yan pala. Ayan. Wala. Ito. Bakit join party naman to? Kaya na Mitcher. Invite natin. Sino ka? Gagi. Hindi siya. Kalata nito. Kaibigan ako nito. Sino daw ako? Hi, Michael Nicholson. Shoutout sa'yo, Carlo. Pabalo muna, guys, kasi hindi pa ako makakapag-ML kasi iba yung setup ko sa ML eh. Mahirap pa yung setup ko sa ML eh. Nakikilive lang ako eh. Hi, Kobe Demaala. Hi, Eric Pacundo. Hi, Carlo Rael. Kulang kami, 3. Kulang kami. Sino si Light? Sino si Ak? Accept ko na to lahat. Sino si Panda Piu Piu? Sino si Kurochi? Ito si Daxley. Pabalo isang beses. Ngayon lang. Tapos sunod na ito, ML ulit. Hi, Aaron Lee. Thank you sa pag-share. Trio na lang ba? Si Presto. Ayaw ba ni Presto? Sayang. Silver lang siya. Kulang na lang po kami ng isa po. Sino ba si KNM Mitcher? Kulang daw sila ng isa eh. Kaso, di ko naman kilala yung iba. Hindi ko viewer yung iba. Sino pa? Kulang tayo ng 2 or trio na lang tayo. Okay na ba mag-trio? Hindi ba pangit? Hi, Krisha! Hi, Merl Denver. Hi, Benok Joseph. Hi. Hi, Jerry. Share nyo yung live natin para 100 shares tayo. Show sa 80 viewers. Hi, Marl.
Kulang kami dalawa. 5 man sana, pero kung wala na, G na to, trio. Tara. Okay na to, trio. Ayaw ng iba eh. Mag-ano na lang muna tayo, trio. Tapos mamaya na lang tayo mag 5 man kapag kompleto na. Select server po. Singapore, no? Singapore pinili ko. Yeah. Okay. Hi, Jeric. Hi, Chino Maseno. Thank you so much. Hi, Dofi. Thank you sa pag-share. Long time. Yes! Wala. Ang tagal ko kasi wala sa bahay. Birthday ng tatay ko. Birthday ni Henrik eh. Bakit nag-red? Ano yung sabihin nito? FPS? Internet? Ano yun? Patingin ng Ay! Tamang tanggalin. Asan ba? Tingin na po. Patingin. Eh, malay ko ba? I didn't know. Ano ba yan? Okay na yan. Okay. Okay na yun. Oh, nawala yung isa namin. Ha! Magjo-join party na lang ako dito. Bahala kayo. Sige na, magjo-join na lang ako. Ay, putang ina mo, platinum gagawin. Ayo. Nagulat ako may platinum. No. No. May platinum na yan. Ano gagawin ko rin yun? Wag na. May platinum. Mahirap. Kulang kami. Hi, Ongking. 1v1. Ay, ano kami? 5 man or 3 eh. Ayoko ng duo lang. Takte, baka mamaya mahirapan kami pareho. Uy, may streak pala to. Ay, hindi pala. Puro First match. Spike rush. puro spike rush. Kala bang babe dyan? Hindi. Nagbe-babe ako. Hindi, wag ka mag-vape. Hindi mo kita. Kahit na, may babayolate, chuchu. Si Presto, ayaw ni Presto. May invite kaya ito. Kulang kami sumali na kayo. Ay, shout si Iverson, tara, sali ka na. Kulang kami. Kahit trio, Gino to. Wag lang duo, mahirapan kami. Baka sakit sa ulo yung kasama. Hi, Micah. Hi, Leolan. Shoutout sa'yo. Shoutout po kayong dalawa. Shoutout sa'yo, Leolan. Shoutout mo daw si Leolan. Ito. Ay, bali, 5 na tayo. Diyan eh, 5 takting yan. Diamond, platinum. Remove friend ko na yung mga ganito kataas. Hindi ko naman makakalaro yung mga yan. Sino pa? Yung mga gold, okay lang. Pero yung mga platinum, hindi na. Hi, Micah! Upside ako kapag di ako nakanood ng laro mo. Shoutout mo naman ako. Shoutout sa'yo. Ah? Live ko kahapon? Ah, hindi ko ito mag-gets. Sa laro ko kahapon? Wala kami isa. Ay, dalawa pala. Trio? Sige, pwede na to trio. Trio na lang. Ayaw nyo sumali. Don't! Mag-aano lang ako, mga 2 games. Match found. Ay, 1, hindi pa. Bind. Ano ulit? Ay, yung may teleport, chuchu. Uy, shoutout sa'yo, Paul. Thank you sa pag-share. Reyna agad. Wala naman akong, dito. Wala naman akong Viper, Wala naman akong Viper lineups dito. Shoutout sa'yo, James Lawrence. Kamusta buhay? Okay lang. Ito, hindi na buhay. Yung si birthday boy. Yung si James. Shoutout mo si James. Shots to you! Wow, pogi. Handsome. Sonan. Hi, Kirk Vero. Bakit ba? Ganire. Hindi ka nag-ML me.
Magbabala lang muna ako ngayon. Mahirap kasi mag-setup ng ML eh. Nakakatamad. Mas mabilis i-setup yung Valo stream. Ikaw ba yun? Hindi. Aso. Aso. Hi Rika, memorasyon. Napakaliwanag ng noo ko. Kumikin na. Shiny Shimmer Splendid. Ako para akong ano sa gilid eh. Kukunin ka na. Ba't ba ganyan yung tsura mo? Sampalin mo sa Henrik. Sige, pag nakaisa ko. Sige. Mama. Pag naka-isampal. Oo. Pag ako naka-ace, diba? Sobrang rare nun nung ace ko na yun. Pag naka-ace ako, swerte nyo. Ay, share nyo yung live ko. Saan ba yung ilalagay sa pin ko? James Moonstone, I'm your cute other side. You should at least pretend to. Teka lang. Wait lang. Bala girl na pala siya. Sige. Mali pala yung pinindot ko. Wait lang, wait lang. Asan na? Wait lang, wait lang. Multiple enemies A. Ganda, live game promoter. Enemy spotted A. Wait lang, wait lang, wait lang. Nasa B. 75 Ray. Napakalakas ng ano mo, headset mo. Maibigay ako. Ray City. There. Ah, shit. Feeling set. One enemy remaining. Napakabilis ng kamay ko. Ano, believe ka sa akin. Damn Kabahan right, we ka. crushed it. Kabahan ka na. When Jeff says it, Teka, wait lang, maglalagay akong pin comment. For you, Juanita. Ayan na, wait lang. Hindi ako nakabili, gagi. Ano ba yan? Wala akong ano nito, baril. Wala pa akong blind. tell us what's wrong. There. One enemy remaining. May mga baril ba kayo? Wow, makakais na siya. Baka dito! Ace na yan, ace na! Bigay niyan. Ace na yan. Hi, Rika Memorasyon. Share niyo yung live. Ayaw mo pa Ace? Teka, mali. Okay na nga yun. I hate to say it, but probably best to play as a team. So, What's the plan?
Mundala agad. Shoutout sa CJ. Thank you sa pag-share. Stim beacon down. Smoke's down. Blind ba ako? Ah! Andyan na. There. Ay, gagi! Hindi ako nakapag-inbi. Wiw. Huwag ka. Pag ako nakaka-copyright. Layo. Last player standing. Ako makaka-copyright One ko. enemy remaining. Mahina lang. Narinig pa din. Nice. This is what I trained. Kunin mo baril. Ay, ano pala, hindi pala ano. Sage, you're working miracles. Ulit. 3-2. Okay lang. Hindi pa madami deaths ko. Need a drop. Thank you. Let's go. Does anyone have guns? Ba't di bumili si Chamber? Sige. Enemy spotted A. Shh! Walk. Need healing. Need healing. Launching Uy, naka-guardian. Well played. May ulti na ako, guys. Uy, Spike down B. Planted spike. Block the sight. Standing. sayang. Nakakainis naman. Hi, Miko! Kirari! Teka. Masyado ba malakas? Ay, hindi. Sakto lang pala. Uy! Empty. It's okay. It's alright. No. Namumuti. Lamani! Should we save? Should I save? Save ako. Panis. Stim beacon down. Bahala kayo dyan. Fire in the hole! Gago na ulti. Dead. Last player standing. Spike down. Ay! Nakakagulat. Buti nag-save ako. Hi, Mark Collier. Din siya sa ibe. Thank you sa pag-share. Need a drop. Kaya mo, edi daw. Tama. Binalon tayo, mas nakakapasok tayo sa B. Wait. Walk. Smoke's down.
nakita ako! MB! MB, hi Haruki Ojima. Penti. Hindi mo lang ginamit blind mo. Mahal mo pa. Save. I forgot it. You know what it is. Umulan? Lurk, yan lurk. Ano ba yung lurk? Ano yung lurk? Ano yung lurk? Gagala. You want to play? Puff lang? Let's play. Off lang? Pipitas. Ah! Nako. Uy, nice. Thanks. Ay, gago! Ah! Got him. Got it. Tommy Putta. That's him, what? Got it. Shoutout sa'yo, Dandog. Thank you sa pag-share. Kunin mo! Pop! Isang round. Ano? Isang round na. Wait lang. Tapusin ko muna yung 1 hour. Talking yun. Sa ano to sa live ko. Ha? Bawal. Isang round lang dapat Isang round lang Mamaya ikaw maglaro ng buong game. I killed it! Well played! Very nice! Mayroon ba kayo skin na? Wala. Tell me what you... Hi Kyla Baliedo! Sali. Next G! Kasi kanina wala naman sumasali kaya nag-start namin. 3 lang ito. Next G kayo. Pakompleto tayo. Nakabili na ba si Nins ng Tix? Nakabili ka na daw ba ng Tix? Tix saan? Ticket saan? Uy! Ticket saan? Ha? Ticket saan? Ha? Ticket saan? Yung? Nakabili ka na daw ba? Nakabili na daw ba si Hens ng Tix? Ticket saan? Ewan ko. Ano saan ba? Ano mo? Ayun nga, yata ako. Ah! Ba't hindi ako makapag-ulti? Ano ba ulti nito, X? Yeah, tay kayo. Line. To back na. Ah! Ito. Panis! Nakikita mo yun? Ano ba? Sabi sa'yo elbow Gulat siya Nakita mo, nakita mo lang yun, yung ano, ilang bullet na lang ako nun, nakapatay pa ako 2. Ano, fight me, kaya ko to fight. Tinan mo. Sapak ka. Ay, sampal. Ay, Dandor. Concert ni nasa December. Sino may concert sa December? Ha? Uy. Ha? Sino may concert daw sa December? Sino ba may concert sa December? Saan? December! Sino? Ewan ko. Sino ako? Ha? Hindi ko alam. December Avenue? Ha? Hindi ko alam.
Thank you. Thanks. Ang dami naman pera ni Chamber. Buhat na buhat pala kami. Ouch! One enemy remaining. Inside. Ay, putangin mo! Nagugulat ako lahat! Ang pakalakas ng headset mo. Gay. Last player 色を standing. 冷やるしても誰か止まれねえのおきねえにはシャイネにやないよわおナイス見のはないし飲むに詰めなるのもねない内緒無にとにとかかわなねはSama na to ni Tiwa sa kumanito Katkareriya Nawanay Nawanay Inasyo Need a drop. Darulana Inasyo B tayo I'll go B again. Let's go B. Go. Uy, muntik na. Napunta sa ace yan. Iko. Tara. I'll get orb. Ay! There. Face your fear! Blind. Cutting their vision. One enemy remaining. Putang ano. Ah! Nakakabing eh. Ano ba yan? Teka, hinaan ko yung volume. Video. Last round before the switch. Audio. Napakalakas eh. Nabibingi ako. Yun twice na peace walk kaya clear ako. Sa ano daw? Twice daw. Hindi totoo yun. Totoo. Sabi. Oo, din na. Let's go, guys. Naka na lang orb. Very good. Ulti agad ako. Ah, aray. Spike down, B. Sakit gagi. Low HP ako. One enemy remaining. There. Uy, putay po. Ay, nabasa ka pala. Tama pala yung binabaril ko kanina. Hindi ko alam. Hi, Aero. Gonna offer you. Switching sides. Sayang. Ay, wala palang pera. Hindi ako makaplant. Inawaki arashite mo. Tarikari ko. Darineno. Kinitiwa.
Hindi ako nag-ulti pala kanina sa akin. Ano sabi? Nasa... Mamaya ka sa akin. Spike planted. Putang ina, dirty! Ah! MB. Hi, Ilo! Hi, Leonard David. Yes, tatagalog ako, guys. Wala akong pera. Kanina pa ako nagtatagalog. Tinanong niya pa ako. Oh. Saan ka pupunta? Well played. Spike TS, down. TS, TS. Gago na. Sa taas, sa taas. Sa taas mo rin. Fuck! Minus 104. Omen. Hey, ganda rin yun. Empty. Ah! Hirap naman. Hi, Miss Justin. I'm Justin pala. Player standing. I'm Justin. Hi. Ng pera. Uy. Nakatibok. Nine 5 pala kami. BBB. Nasa mo. Guarded. Spike down B. Gago! Napindot ko yung Windows! Napindot ko yung Windows! Narating ako. Shit. Naman ulit. Sayang. Double kill sana yun. Spike planted. Bakit? Ano? Ba't may warning ako? But, Two-step the man. I said to do the dance. Gusto gawin sa pants. And always in his hands. Fence. Hi, Jairus! Well played. Reloading. Yay! Just let them try. Ba't di makapag-spray? Ah. Ayun na. Hey! Bats! Bats, bats. There.
Dami sa bats! There. Meron sa bats. There. Last player standing. In sight. Ah, fuck! Buti hindi ako nag-ulti. Dapat pala nag-ulti ako. Ah. Save. Walang pera. What the fuck? Sayang. Dapat pala talaga nag-ulti ako. Ayun na. Spike planted. Cutting their reach. One enemy remaining. Nice one. Sana lang. Ay, pusa ba? Wala pala. Pega ako. Pega akong baril. Wala akong skin. Thanks. Bakit X yung ulti ko? Controls na natin. Sabi. Bibigil. Hindi pwede. On the way. Face your fear! Putang ano mo. In sight. There. One enemy remaining. Maraming salamat, idols. Wala ba kayong, ano, skin? Match point. Gagi match point na. Need a drop. Thank you. Bili na lang ang skin ko. Kasi walang ano ko, skin. You want to play? Let's play. Ay, gagi naka-ulti. Ulti pala. Ulti na ako. Ulti na ako. Spike down B. One enemy remaining. Oh! GG Whips! Hi, Leonard! Panalo! Pino chicken din.
Ayan, dagdag. Plus 10. Sis. Hindi pa. Ay. Thank you, Bo. Wala, nag-out na siya. Wala tayo sa pangasama. Ito si WTP. Ano na tayo? Mag-invite pa tayo. Asan na? Ano si Naz? Wala! Buti di pa ako napapagod. Hirap kaya araw-araw mag-ikip. Basics. Basic calorie. Asan na? Wala. Asan na mga in-accept ko? Gagi na wala. Ay, platinum pa rin. Huwag tayo sa platinum, guys. Ano? Doon na naman ba? Kulang kami isa. Kahit trio. Gina trio. Huwag platinum. May unang platinum. Ito sana, who killed Kiro? Hi, Ralph! Thank you sa pag-share. Pa 100 shares tayo. Kulang isa. Ayun, wait daw natin siya. Wait na natin to. Wow. Amazing. Hintayin na natin yung iba. Hintayin na natin. Ano pangalan nun? Who killed Kiro? Diamond. Gagawin natin sa diamond. Platinum. Nako. Bye-bye. Panda pew pew pew. Lapit na ito matapos. Wala, ang pangat ng mga nasa store ko. Gaga. Hi, Remart. New game yan, Lord. Hindi, tagal na to, guys. Matagal na tong Valorant. Since 2020 pa ako. Pero naglalaro na ako ng Valorant. Bakit naman ganon? City mo, tara ka tamarinin ng mga kumina. Kainin niya na, well. Kami na naisip na magsim, meron o mone na aini. Wow, nag-upload ka na pala. Dari kata marini. Ay, Remart. Ay, puto na. Kompe na agad. Ito si Black Strawberry. Invite natin. Yan, pwede na yun. Trio. May sasali daw po. Ilan. Isa o dalawa.
Isar Match dalawa. found. Ay, gago, na-start ko. Ay, gago, nag-start ko. Ilan ba yung sasali dapat? Nag-start! Hindi ko pala na-cancel. Gusto nyo, gym muna one game. Gym ba muna one game, tas mamaya 500. Ayun pa, mag-pick na sa. Pick na tayo. Wala ako ano. Ano ba to? Haven? Wala rin ako line-up dito. Auto-rain na din ako dito. Malakas ang ulan. Ba't hindi lumalabas ulit ito? Ha? Ha? Nag-tiktok ako eh. Mali. Okay na. Edit na. Hi, Tetsuya. Nakausap mo. Pinakausap mo? Nag-tiktok ako. Oh. Nagpapakita ko sa'yo mamaya. Nag-tiktok ako. Sakting yan. Naman. Yeah! Paano? Let's go. Eh? Ah! Sewer. Ah, sorry, Akin. Yeah, Akin. Ba't gano'n? Hindi ako lagi makatama kapag nasa malayuan. Ang hirap. I mean, kapag nasa baba ako tapos nasa taas yung palawan, hirap ako lagi tumabot. Well played. Bye tayo.
111 Sage. 111. Alam mo, 111. 111. Hi, Tatsuya. Mamaya na XG tayo. Mamaya next day tayo. $95 Sky. Gagi. Ba't kinuha mo yung Marshall? Whatever happens sa akin. Whatever happens sa akin. Saan? Ito. Garad. Nasa binat. Ay, si pala. Wala bang skin dyan? Ay! Ay! River lang pala. Mamaya na tayo bumili ng mga baril. Hanggat may napupulot tayo. Eh, may pera naman pala sila. Dito. Ay, putang ano mo! Ah! Ba't nakita niya pa yun? Hi, Jamin! Ba't? Nakita niya pa yun? Ano ba ito? Ano yun? Nabalasan ito. Cheese. Sarap yan. Ayaw mo. Pangit ang lasa. Kung lang, baho yung hinga mo. Pangit. Baho yung hinga mo. Ako? Ang comment yan. Hindi yan yung mic. Ayan yung mic. Hindi, ay. Parang ka. Uy! Ano ba yung binili ko? Ha?
Ha? Ano ba yung binili ko? Na? Kanina. Ayoko niyan. Pangat na lasa. Ano ba yung binili ko? Nog-nog! Ha? Nog-nog! Nog-nog? Nagkapo! Ah, eggnog. Gagi. Nog-nog ang pota. Wow! Mali ako. Dapat pala hindi ko tinigil yung baril. Hindi, pasok lang pa. Ano lang? Cancel. Okay. Hi, Micaela. Mhm. Sakto. Tenti. Contenti. Walang pera. Save tayo. Puro 750. 1,750. Ay, gago. Gago, blinded din siya. Hi, Kevin Anderson game. Hi, Micaela. Yes, send it in. Face your fear! Leave it eh. Ang bono ko naman kanina sayang. Spike down A. Last player standing. One enemy remaining. 20. One bullet. 30 seconds left. Ah! And then, muntik pa. Ano ako? Pick lang ako. Wala! Talaga yung akin. Uy! Ah, One tap, one tap. Uy! walaan! Bukas kasi. Pwede mo na. Wala akong may inom niya. Nag-yellow. Yung akin hindi malamig. Lagay mo akin. Wala, nag-iinom. Nguyain. One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn. O, ikaw na.
Ako na. Teka lang. Dali na. Dali na. Kanayin mo na yung serya mo. Kanayin mo na yung serya mo. Hoy. Kanayin mo na yung serya mo. Ha? Kanayin mo na yung serya mo. Yan ito. Okay, mauna. Tayo ko dyan! It's time! It's time! Babaguhin ko yung settings mo. So guys, eto na, makikita kayo ng isang malupit na gameplay talaga naman mga kaibigan. Kunin mo na to. Yan. Oh, so, guys, babaguhin lang natin saglit yung pa 65. Ano nangyari? General, left, control. Full Ayan, full key. Ayan, okay na. Ito na, okay na. Ingay, mahina. Napakalakas kaya sa tenga. California girl. Patayin ako ng itsura ko sa live. Ayan lang. Ang dami mo namang binago. Babaguhin ko, babalik ko yan. Yes, pang yes ko lang yan. Watch this. Eh, hindi, kasi hindi nakalagay sa akin eh. Pakatin ako sa bata! Galing! Spike down A. One more minute. Last player standing. Nice. One enemy remaining. Spike down A. Ah, Chokeris? nagulat sila naging lalaki yung Paprag na mamaya to. patingin ako ng itsura ko sa live. Ha? Alt-tab mo, patingin ako ng itsura ko sa live. Hindi dyan, OBS. Teka lang. Ito may comment. Hindi ko na nakikita. Thank you ate, kinilig ako. You're welcome. You will not kill my ally! Feeling sight. Spike down mid. Cutting the lead. There. Yes. One enemy remaining. The hunt begins. 30 seconds left. Wow! Ginagawa pala niya yun. Ano ba yan? Waterfall sea! Ito kasi yung ano, souls. Ito yung mga nakakuha kong mga kills. Parang naghugas ng kami. Kaya ganun eh.
Bigyan kita 20 pag minainom ka. Meron. Rotating. I've got your trail. Anyone else? Face your fear! Cutting their vision. Spike down A. There. Inside. One enemy remaining. There. There. One is 40. There. Last player standing. 30 seconds. Nagamit sa kuya. Ha? Nagamit sa kuya. Sabi nila. Sa'yo. Ikaw. Tingnan mo comments. Nasa si Julia ito, katabi ko. Ay ano muna to, Smurf. Ginagamit mo na sa kuya. Ano yung tsura ko dito? Mukha talaga, ano. Comments. Ginamba mo. Ay, Yes, yes, yan. yes, yes. There. Ay, sayang. Ooh, ako, lagpas. Ha? Kumanta. Down to my... Ay! Kita mo yung crosshair nun. Ayun. Ang lit-lit. Spike planted. Okay na po. Double kill. Triple kill. One less. Last player standing. One enemy remaining. 7. Heaven, heaven. Seven. Empty. Last round in the half. Ano yung ano mo? There's no back. Kamukha mo si Tens. Ako? Ako si Hens. Daw, ano nun? Kamukha ko si Tens. Ang kape na ng mata ko. Ang galing naman nun. 40 lang lagi bawas ka. Oh. Spike down mid. Oh. One enemy remaining. Last player standing. You will not kill my ally. One enemy remaining. Nice. Ah. Can't be a knight. Switching sides. Cover. I open their mind. Find the weakness. Sorry, Jerry. Comment to. Reloading.
Oh god, Gian, Tal. Derek, Tatal, Derek. Reloading. Here. Yes. Yes. Time to work. Yes. I'll find you. There. Bring them down. Spike down. C. Pwede mo ba rin yan? Flank 1. Reload. Spike planted. There. Uy, 120 fade. One enemy remaining. Garage shot. Okay. Garage. You start to panic. Yes. On my way. Have a good time out there. Yes. Still inside. Reloading. Cutting the reach. Spike down A. Sino napatay? Last player standing. They found my trap. Thought. Mali ako. Saving. Mabay na sila. Nice of you. Go see. Deep. Yes. I'll find you. There. Still inside. Pwede mo yung bundle mo. Cutting the reach. One enemy remaining. Embarrassing. Dreams are a funny thing. One little twist. A little help? Here. Does anyone have funds? Reload. There. Does Going anyone A. have funds? Going B. Going mid. Yes. Time to jump. Time to jump. Still inside. Trap destroyed. Still Flank. inside. Flank 1. Flank 1. They will cover. Nakapaw! Narinig ako. Lang... Gusto ko mace eh. Ah! Kaya nga, is pala dapat yun. Dalawa
sila nandun. Kaya nga. One enemy remaining. Gusto ko maze. Para top rank. Dalawa na lang. O tatlo. Hindi malamig. Hindi mo naman nirep eh. Kaya nga, hindi na malamig. Hola. Yes. Yes. 배틀 문제 안 나왔다. Nope. Cutting their vision. Cutting their vision. Ay, dismiss. Ano mo to? That's the spike. That's the spike. Na-fade. Nasa fade. One enemy remaining. I'll find you. Reload. Pangalan na to. Thing they'll see before they die. They are so dead. Yes. Ang alat na ito. Ha? Ang alat na ito. Sarap? Ang alat. Ah. Parang ano. Parang kumakain ng asin. Pakting. Reload. Ang alat yung ano. Saan mo pa? Yes. Saka sa lalamunan. Reload. Face your fear! Reloading. I'm watching here. Wait. We found one. Ay, flashing. Catch that. Still inside. Cutting their vision. Last player standing. Din! Sabi niyo eh! Kaya ka Sayang. na. Lapit ka na pala. Ay, ba't na yun? Need a drop. Ba? Tanggal na yung tab. Need a drop. Thank you. Where are they? No. Going mid. Yes. Where are they? Cutting their vision. Enemy C. Bring them down. Still inside. Tira na, pumasok na. One enemy remaining.
KP. Last player standing. Match point. Their head is in the guillotine. Now, Are you feeling boom. generous? Yep. Teşekkürler. Thank you. Ba't gumaling yung Reyna? Ano daw? Ba't gumaling yung Reyna? Eh, I win again. Ha? Wait lang. Spike down mid. there's a spider! Wait, malaki ba? One enemy remaining. Cutting their End it! Last player down. standing. I have this bite. Spike planet. Ito na, last skill. Ay, ba't? Hindi mo kasi pinanood! Oh, nanay ka pa! Malaki ba? Ala, hindi mo sayang. Panalo na ako, nanood ka. Sayang, di nga. Their teeth will shatter in the cold and dark. Need a drop. Thank you. Thank you. Where are you? Cutting their vision. There. Ay, dito. Lost. There. Plant the spikes. Plant. Weapon here. Spike planted. One enemy remaining. Attackers win. Game ka pa ba? Lalo ko pa ba? Nice game, nice game. Paalam ka na. Teka, napapalatan ko lang. There's squirrels in my pants! Lalaro ka pa ba? Hindi. Cha-cha, real smooth. Napag-usap mo na. Tell me what you want. Guys, mag-end live na ako. Bye. Paalam na. Napakakatino ng mata ko. And I'm hungry, I will eat. Good night. Thank you sa mga nakalaro ko. Nice G, nice G. Bukas ulit.
Thank you sa mga nanonood, sa mga sumali, sa mga nag-share na stream. Thank you so much. Bukas na lang ulit. Bye-bye. Kita pala ako. Bye. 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 Ano ba? Paano ba? Ay. Okay, bye. End ko na. I'm gonna